Napansin mo na ba kung gaano kahigpit kumapit ang mga sanggol sa daliri mo o sa mga bagay na parang ayaw nang bumitaw? Kapag may inilagay ka sa kanilang palad, kusang hihigpit ang kapit ng mga ito. Pero bakit nga ba ganito? Noong unang panahon, ang mga ninuno natin ay kailangang buhatin ang kanilang mga sanggol habang naglalakad o umaakyat. Ang reflex na ito ang tumutulong sa mga bata na mahigpit na kumapit para sa kanilang kaligtasan. Kahit hindi na tayo nakatira sa mga puno o kagubatan, nananatili pa rin ang likas na ugaling ito sa mga sanggol. Unti-unti lang itong nawawala pagdating nila ng 5 hanggang 6 na buwan.